Okay, Diyos maray na hapon tabi sa Indagabos mga tugang and welcome po sa satuyang programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. At sana ngunyan na aldaw yaong kamo sa Maray na Kamugtakan aldaw po ning Biyernes petsa ano ngunyan petsa 12 kang bulan ning Abril 2024. Ang satuyang panahon baga kasubago nag-uran ngunya naman mainit kaya talaga maglikay-likay kita ta so alisngaw kang daga yan baga mga tugang na pinagdikikanan kan mga hilang-hilang lalo na kan mga sipon. Okay, so anyway mga tugang sa tuyang atamanon ang sa tuyang mga salud. Okay, ano ba't hindi tumutugtog ito sa akin dito? Walang bakit hindi wala saan ba kaya ito? Hindi tumutugtog wala hindi ko makita. Saan ba ito? Wala ito ba? Okay. Wala siya. Meron na. Okay. Sige. Thank you, June. Okay, mga kaibigan, sorry po kasi medyo nagbababa. Okay, mga tugang, ngunyan daw ning Biyernes, madali on talaga ang panahon sa aga Sabado and of course weekend na naman syempre panahon na naman na kayo po talaga magpahingalo bago sa naman trabaho ka sa ng trabaho. So tawan taning panahon ang satuyang mga sadiri yan na sabi nga ni nagtatrabaho at the same time nakakapagpahingalo kasi kung trabaho ka sa ng trabaho dahil ka na nagpapahingalo maabot ang panahon na kulang ka ng kusog sabi nga ni kay puhan tabaga sa cellphone mag-charge o recharge yun naman sa buhay ganon din mga tugang sa kahit nga ni ang transmitter pinapahingaluan iyan yan parang sa ganon na medyo bakong mainiton miski mga nisasakyan bakon iyo mga tugang takong perming overuse yan mga tugang ay madali man ang buhay napot ko nga ni sutong sarong padi makusugon pa siya 90 years old na si Father Mark Ligsagi CICM kang sarong duming kanito kang Lunes mga Martes kang Martes ito hinapot ko sabi ko Father ano ba ang sikreto mo na to live longer sabi niya sa kuya alam mo Father Arugeni to live a longer life dream what is to come yan pala importante mga tugang mangarap kita libre pong mangarap okay dream what is to come yan so magpangarap ka dream ang tao bagang walang kapangarap wala man lamang na inaapod na ito bagang nangingiturugan ano bang iturugan mo mangiturugan ka miski ba ko kan turog yan ang mas magayon nangingiturugan kita mga tugang ano ba ang sa imong mga panaginip sa buhay yan managinip ka libre po ang managinip kasi minsan nagsisimula nga ni bagayan sa tinatawag na dream or vision kaya baga lambang mga korporasyon igwaning dream yan or vision statement yan importante sa buhay yan ano ba ang sa imong pangarap sa buhay may mga pangarap kasi Father arog kayo ang pangarap daaw ang pangarap ninda ay katuga yan. Ano yung katuga? Alam mo yung mga katuga, mga tugang? Ang sabi ninda, ang pangarap ninda basta makakain, makatulog, at makagala. Ganun lang ba ang... wala ka na bang panaginip na maging mayaman man lang o makaangat sa buhay? Yan. Kasi hindi man po masama, hindi man po
ano yan kasalaan ang mangarap na maging mayaman. Ang mangarap na magkamkam ng magkamkam, yan ay masama. Yan. Ang mangurakot, masama po yan. Pero pag mangarap ka na ako'y yayaman, at pagkatapos pag naging mayaman ka na, may mga sabi na may pera ka na, you live in abundance, so share it naman, wag mo naman sasarilinin yan, okay? At least share the secret. Yan mga tugang, kung hindi ka makashare ng kayamanan, at least share the secret, how can you grow rich? Yan mga tugang, pagtsatsaga. So, yun pa ang importante sa buhay, mangarap kita. Mangarap kita mga Kristiyano, mangarap tayong someday makapunta sa langit. Yan. Mangarap ba kaya ng tao yan? Baka wala nang nangangarap na mapunta sa langit, basta ang nangangarap, Father, maging makapangyarihan ako. Father, ang pangarap ka sa buhay, maging mayaman ako. Pero nakakalimutan na ang magandang pangarap din. Pangarap na kung saan tayo ay makapasok sa kalangitan. Yan. Kasi minsan may mga taong arog ng pangarap na lang hanggang digdi na lang sa daga. Importante mangarap kita. Anyway, ngunyan daw sa tuwing tutukaron mga tugang, ang magayuno na ebanghelyo, manunod yan sa abundance. Kasi mangarap kitang abundance. Bago kitang mangarap na scarcity. The opposite of abundance is living in misery or living in scarcity. Namumuhay kulang sa pagkakan, kulang sa isip, kulang. Ang ibig sabihin, kulang na kulang ka. Kulang. Kita mga Kristiyano, dapat mabuhay kita hindi sa kulang. Kulang sa pagmamahal, kulang sa pangunawa, kulang sa pera, kulang sa bitamina, kulang hindi. Dapat mangarap kita, mamuhay kitang hindi sa kulang. Kasi mauwi ka sa kulang-kulang. Dapat mangarap kitang abundant. Yan, may sobra. Alam mo, yan yung yung tinatawag abundance. Okay? Hindi naman po ako, I'm not a preacher of what we call prosperity gospel. Iba naman po yung tinatawag na prosperity gospel kasi minsan may mga tugang kita na nagpipreach, okay? Maging mayaman kayo, maging mayaman, paano maging mayaman. Yan, sa kuya, ang sasabihin ko mga tugang, ang kayamanan na yan, darating lang yan. Pag tayo'y namuhay na masagana. Yan. Tandaan natin hindi ba sabi ni Kristo na naparito siya sa John 10 verse 10. Yan, sa isang favorite gospel verse ko po yan. John 10 verse 10. Ano 'yon? Ang si Kristo naparito sa mundo parang to give us life and have it in abundance. Yan. Abundance. Hindi po kulang. Kaya if you are living with the Lord Jesus, you will grow in abundance because hindi ka magkukulang. Yung mga taong hindi nabubuhay sa Diyos o hindi nabubuhay kay Kristo mga tugang, pero may kulang. Kulang sa pagpapatawad, kulang sa pagmamahal, kulang na kulang. Kaya live with the Lord because if we live with the Lord, we will grow in abundance. Okay? Yan po ang pagkurulayan na abundance. Okay? Sana po hangad di Father Butch na kamo ay bakong mga kulang-kulang. At hindi kinukulam at hindi nagiging ulam kundi kayo ay living in abundance with the Lord. Okay? Yan po ang magayon na ebanghelyo. But anyway mga tugang, gusto ko po munang batiin ang mga nakikinig at nanonood sa ating DCGB News Online sa tinatawag na Facebook. Okay? So sa inyong mga Facebook mga tugang, paki-like tabi ito, ang Marhay na Hapon, pakatapos paki-share man taang sa inyong mga amigo-amiga ay makadangog at makahiling man. Okay? Araw ba kay niho nahiling ko may duwang comment mag-aaraw kini. Gusto ko pong batiin ang aking amiga
na si Lulu Nava at saka si Lolo Mir. Thank you very much, Lolo Mir. Good afternoon, watching din. At the same time, si Edwin Magalona, okay, na nanonood all the way from Manila. Thank you very much. Okay, so hangad po ni Father Butch, Lolo Mir, maging abundant ka, at ganon din kay Lulu Nava. Sa gabos sa mga nagdadangog baga, maging abundant ka mo. Okay? Abundant in grace of the Lord. Sa kasi Edwin Magalona. Anyway, magbabalik ko na si Father Boots pakatapos kan mga pagirumdom. Ang oras tabi ko niyan, 13 minutos makalibas ang alauna ning hapon. Ubo, plemang nakabara, hirap sa paghinga. Dapat may dalang ginhawa. Kaya lagi kong bitbit, Plemex Forte Capsule. Ang Plemex Forte Capsule ay gawa sa halamang lagundi. Ginhawa sa ubo at hika. Magaan dalhin, madaling inumin. Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Vitex Lagundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Tanggal ang plema, tigil ang ubo. Maluwag ang paghinga sa Plemex Forte. Basta lagundi, Plemex! Ang Plemex Forte Lagundi Capsule ay mabibili sa pangunahing butika o drugstore na malapit sa inyo. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy ka Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan po lagi, mayor nonoy kapikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan po lagi, kay mayor nonoy ka. Nanalo ako ng Hilux! Ako, Honda PCX! Share ko! 5-10 piso! Daming ko premyo! Mga kabarangay, si Heaven Peralejo to. Lamang ang panalo, Hinebra Ensenado 2024. Mas pinalaki ang prizes kesa last year. Bumili ng Hinebra San Miguel o GSM Blue. Tignan ang ilalim ng Cap o Selyo, magka-chance manalo at i-redeem sa redemption store. Lamang ang panalo! Sali na! Terms and conditions apply. See posters for more details. Promo runs from March 16 to June 30, 2024. For DOH at PSFR permit number 0221 series of 2024. Drink responsibly. Kapag nagkakaedad na, mas importante ang proper lifestyle. Jogging tayo pa! Sige nak! Maliwanag ang benepisyo ng tamang pagkain at ehersisyo. Kasama pa ang pag-inom ng Optin. May nutrients ng lutein, vitamin C, E at zinc. Parte na ng aking daily regimen. Ganda talaga ng view dito pa. Kitang-kita. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Labanan ang maagang panlalabo ng paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Okay mga tugang, balik po kita girare sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombase OP. Ngunyan na daw ning Biyernes, petsa 12 kang bulan ning Abril 2024. At sa tuyo mga tugang, pag-urulayan nga ni ang paano kita mabuhay na masagana. Ano ba kung may kulang-kulang. Alam mo, kaso Domingo baga, kung kamo nagdangog talaga ka itong ito first reading sa Acts of the Apostles. So mga early Christian community, so mga primero mga Kristiyano, hindi sila nabuhay sa kulang. Dahil sila nabuhay na may kulang. Magayunon baga mga tugang ito. Balikan ko nga ni Iniho. Magayunon, bago tabasahon ang marahay na ebanghelyo ngunyan na aldaw. Magayunon ito po ay nangyari sa early Christian community. Sa Biblia po ito, makikita ninyo ito sa Aklat ng Gawa, Kabanata 4, talata
32 hanggang 35. Yun. Paano pala tayo mabubuhay sa sagana? Di kita magkanya-kanya. Okay, kaya ngunyan, may mga taong nagtitios. May mga taong nahihirapan ngayon. Bakit? Kasi may mga taong greedy, Father. Greedy. Not needy, but greedy. Iba po yung needy sa greedy. We have our brothers and sisters who are needy na talagang may pangangaipo sinda. May pangangaipo. At yung mga pangangaipo, yung mga kinakailangan, dapat tugunan natin yan. Hindi ba, Lolo Mayor? Tugunan natin yun, yung mga pangangaipo. Basahin ko mga tugang ito. Napakaganda. Ang una pala, dapat talaga, parang hindi tayo magkukulang, pagkatapos everyone's needs are provided. Ini po, magayunon. Nagkaisa ang damdamit isipan ng lahat ng sumasampalataya. So, ibig sabihin, magkaisa tayo. One mind and one heart. Okay, yan importante. Ay kung ang buhay ta kaya digdi sa daga-baga, nagkakarakanya-kanya kita. Alam mo, sa ibang lugar, dahil man uso ang apod kay ni baga, ining mga trangkahan, dahil man uso ang mga pader, Kasi nga, we live, ito medyo, dahil kita, alam mo ang mga kinukudalan, mga tugang. Ang mga kinukudalan, ang naka-star sa kudal, ang apod takaan, mga animal. Di ba, June? Mga animal ito, mga kinukudalan. Pero kunyan, ang mga harungta, ang pig-istaran ito kunyan, kinukudalan ta na. Sisena kunyan mga animal. Kaya po mga hayop ka. Sorry, Father, sorry. Di ba ako nagmumuda, ha? Napigsasabi ko sa nasunod na nanangog ko sa Indo, ha? Sabi, kaya, alam mo, duman sa sarong lugar na kung saan ako na destino, duman po sa isla na Cambabuyanes Island. May isang lugar duman na island na actually itong island na ito is a private island na nabakal na da ito sa itong Babuyanes, may Puga, Dalupiri, Calayan, Camiguin. Yan ang mga sa kayong Babuyanes. 5 island ito po sa Babuyanes Island. Separate po yan sa Batanes. Nakasayin ako ka ito duman bilang misyonero. Sa Dalupiri, yan. Sa Dalupiri, ito pong islang ito, ay may mga doon, mga baka, may mga kambing, So ang mga hayop, they can freely go around. Pero ang may mga kinudalan duman sa mga harong, yun. Of course, tinoprotektahan na nga yung mga harong. Pero itong mga tugang, talagang masasabi ko nga na yan naman talaga, nagkakanya-kanya na kita. Yan. Kaya, sa mga, sabi ko nga, how can we live in abundance? Para kita sabi nga mabuhay kitang sagana, bako sa kulang. Kasi kung yan, magkatakol mga tao niyang kulang. May mga tao din kulang sa pansin, na pag hindi mo pinansin, ay nako, magagalit yan. Yun, may mga KSP kulang sa pansin, kulang sa pananaw. Huwag tayo mamuhay sa kulang. Ulitin ko, ang mga nabubuhay sa kulang-kulang ay mga mangkukulam at kulang-kulang. Mabuhay kita sa sagana. Paano tayo mabubuhay sa sagana? Yan mga tugang, mamuhay tayong nagkakaisa sa damdamit, isipan. Yan. Tulad ng mga unang mga Kristiyano, nabuhay sila, one mind and one heart. At ito po, itinuring nilang ang mga pag-aari nila, hindi sa kanila. Okay, ito babasahin ko Nagkaisa ang damdamit isipan ng lahat ng sumampalataya at di itinuring ninuman na sarili niya ang kanyang mga ari-arian, kundi para sa lahat. O siyempre, magiging masagana tayo. Kasi hindi akin ito. Alam mo, kagayunan sa Muya, ako Dominican po, pag napunta ako duman sa ibang mga kumbento tulad sa UST,
Napunta po ako doon sa Letran Calamba, napunta ako sa Manawag, Pangasinan, sa kumbento kan mga Dominican. Alam mo, siyempre amin yan eh. Ano? Kung anong nandun kaya pagpasok ko doon sa bahay, pagbukas ko ang refrigerator, kuha sana ako ng kuha. Bakit? Amin naman yun Ayun, yan po ang napakaganda sa amin. At nang napunta rin ako sa England, England, sa London, when I was in London, napunta ako sa Germany, napunta ako sa Roma, mga Dominican convent, napunta ako sa Switzerland, noong 2016. Okay? Napunta ako sa Spanya, sa Madrid. Marami kami mga Dominican houses. Pagpunta ko doon, syempre, Dominican ako yung kanilang pagkain ko rin. Hindi kami, kasi ito napakaganda. Itinuturing namin, pag member ka namin, ay kahit anong gawin mo doon na kainin mo, wala ka ng problema. Kahit hindi ka na magpaalam. Bakit? Atin naman ito ito po ang napakaganda. Kaya, alam mo, sabi nga, Father, para kayong mga Dominican mayaman. Hindi po kami mayaman. Nagbabahagi na lang po kami, kaya akala ninyo mayaman kami, kasi ito po ang sikreto namin hindi namin itinuturing ang mga bagay-bagay na sarili ko. Tulad ito ngayon, may sasakyan po ako. Sasakyan, oo. May sasakyan ako, pero hindi ko pag-aari ang sasakyan na yan. Pag-aari namin lahat. Kaya pwede kong ipahiram sa kanila. Hindi ko sa akin yan. Amin. Yun ang kagandahan. Kaya we grow in abundance kasi hindi namin itinuturing akin, kundi atin. Yan ang pagkakaiba. Kaya nga may mga taong naghihirap ngayon kasi akin lang yan. Akin lang yan. Yun yung problema. Kaya maraming mga taong naghihirap ngayon. Tingnan natin. Kahit sa isang lugar, pag ang mga taong yan nabubuhay sa akin lang yan, hindi atin, sigurado, magkukulang tayo. Napakaganda po ito, Ang sumasampalataya, yung mga unang Kristiyano, hindi nila itinuring na sa sarili nila ang mga bagay-bagay na yan o pag-aari na yan, kundi para sa lahat. In other words, living in community makes you abundant. Kasi Father Butch, sasabihin, Father Butch, parang hindi ka naghihirap. Oo, kung tutusin, hindi talaga. Kasi alam mo, every needs, they provide my needs. Yun na po importante. Kaya hindi kami nabubuhay sa pagkukulang kasi nagtutulungan po kami. At hindi ko rin masasabi, akin to. Kaya wala ko masasabing, akin to, kundi amin ito. Yun. Kaya yan tinatawag, community property. Yan. Matindi yung mga tugang, siyempre, babalik din si Father Butch, napakahalaga po ito, na pag-usapan natin ito na napakaganda, parang tayo ay mamuhay na hindi kulang, mamuhay tayong ituring natin ang anumang bagay na ito ay hindi akin, kundi atin, Kaya sabi nga, ang mga apostol ay patuloy na gumagawa ng kababalaghan at nagpapatotoo na sa muling pagkabuhay ng Panginoon Jesus at ibinuhos ng Diyos ang kanyang pinagpapala sa kanilang lahat. Napakaganda po ito walang nagdadarahop sa kanila. No one is in need. Walang nagdadarahop sa kanila sapagkat ipinagbibili nila ang kanilang lupa at bahay at ang pinagbilhan at ibinigay sa mga apostol, ipinamamahagi naman ito ayon sa pangangailangan ng bawat isa. Yan po importante. Kumuha ka lang ng para sa iyo. Huwag mo nang tirahan mo naman yung iba. Yan problema sa atin ngayon yung greedy,
yung kasakiman na yan ang nagpapahirap sa atin. Kaya alisin natin ang ugaling kasakiman, ano? Palitan natin yan pagbabahaginan. Okay? Anyway, babalik si Father Butch pagkatapos ng mga pagiromdom. Ang gusto kong batiin mo na pala si Nitz Bermejo Aicardo. Tama po, Father. Sa ibang lugar, Igwaki unity ang mga tao. Good afternoon, sabi. Totoo yan. Pag there is unity, there is prosperity. Ano? And amidst, sabi, unity amidst diversity. Yan. It is not, ulitin ko it is not uniformity, but unity. Iba yung uniformity sa unity. Okay? Ang oras tabi ko niyan, 28 minutes after 1 o'clock. An oras hatod sa Indokang Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Alaksan FR. Sa maliit o malaking aray, Alaksan FR agad. Ferrex Vitamin B1, B6, B12. Ferrexited. Ginebra San Miguel. Lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Ang simpleng pampakilig, nor sinigang. Liver Aid Silimarine Capsule. Liver Aid. It's liver or lover, boys. Healthy energy na ba ang hanap mo? Mag-Enervon araw-araw. No alcohol ang kali, kaya bubbly sarap for everybody. Right, Ned. Pag may check, that's the right one. The right one is Right, Ned. Camille Prats Yambaw po. Yan sila Nala at Nolan. Nagkakatuwaan. Mami, wala na ko ubo. Good. And what did Mommy give you? Plemex for kids. Para sa ubo ng mga anak ko, Plemex for Kids. Gawa sa natural na halamang lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa sa aming pamilya. Plemex for Kids. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Hatod sa Indo kan Department of Social Welfare and Development Bicol asin sa pakikipagtabangan kan Radyo DCGB ang programang DSWD5. Ini ang programang matauning paliwanag sa proyekto asin mandato kan DSWD. Mga impormasyon na dapat maaraman kan publiko mapadapit sa serbisyo na ipinagtatao kan DSWD bilang saro sa mga social service arm kan gobyerno. DSWD5. DSWD5. Maghahatod kan mga naginibuhan kan DSWD sa Kabikolan. Ini ang programang magiging tulay nindo para makinabang sa mga pinaghahatod na programa kan DSWD. Marina, magdangog asin magpartisipar sa programang DSWD5. DSWD5. Digdi sa DZGB. DSWD5. Madadangog kada aldaw ning Martes. Alas 10 hasta alas 11 ning aga. Digdi sa DZGB. Okay mga tugang, are we growing in abundance or are we really not growing in abundance? Yan ang hapot ni Father Butch, ano? Importante talaga maging masagana tayo, ano, sa buhay. Ano? Kaya nga, ini po ang hugot ni Father Butch hali sa Ebanghelyo ni San Juan, Kabanata 6, talata 1 hanggang 5. Okay? Magayon ng mga tugang ini sa tuyang pag-urulayan. Okay? So, yan. No? Sa tuyang basahon ang Ebanghelyo. Ano? Noong panong yun, tumuwid si Jesus sa ibayo ng lawa ng Galilea na tinatawag ding lawa ng Tiberias. Tumanaw si Jesus at nakita niyang dumarating ang napakaraming tao. Tinanong siya ni Felipe, "Saan tayo bibili ng tinapay upang makakain ang mga taong ito?" Sinabi niya ito para subukin si Felipe sapagkat alam ni Jesus ang kanyang gagawin. Madamo sa lugar na yun, umupo ang lahat. Humigit kumulang sa 5,000 ang mga lalaki. Kinuha ni Jesus ang tinapay at matapos magpasalamat sa Diyos ay ipinamahagi sa mga tao. Ganyan din ang ginawa niya sa isda. Binigyan ang lahat hanggat sa gusto nila. Wow, hanggat sa gusto nila.
At nang makakain na sila, sinabi niya sa mga alagad, tipunin ninyo ang mga lumabis para hindi masayang. Yan mo, ayaw ng Diyos na magkaroon ng sayang, hindi ba? Pakinabangan. Maraming mga bagay na nasisira, itinatapon, yung throwaway culture, nasasayang. Ayaw ng Diyos yan. Gusto ng Diyos na pakinabangan natin ang lahat parang tayo mamuhay ng sagana. Okay, may komentaryo. Gayun na nga ang ginawa nila at nakapuno sila ng 12 bakol. Nang makita ng mga tao ang kababalaghang ginawa ni Jesus, sinabi nila, tunay na ang Panginoon, ang propetang naparito sa sanlibutan. Tunay na ito, ang propetang paparito sa sanlibutan. Nahalata ni Jesus na lalapit ang mga tao at pilit siyang kunin upang gawin hari. Hari ng mga tinapay? Hari ng mga panedero? Yan siguro kaya sabi ni Jesus, hindi ako hari. Dahil nagparami ako ng tinapay, huwag niyo akong gawing hari ng panedero. Komentaryo lang ni Father Butchan. Kaya muli siyang umalis na mag-isa patungo sa kaburulan. Mga kaibigan, dyan po nagtatapos ang mabuting balita sa araw na ito na nagpapayag sa atin na pinag-uusapan nga natin abundance, sagana. Yun. Hindi nagkulang. Nagsobra pa eh. Alam mo kung tayo magbabahaginan, magsusobra yan. Pero pag tayo mabuhay sa kasakiman, kung sa Bicol baga ang tawag niyan, halup-halupon. Tama ba, Shera? Mga halup-halup. Ano ba ito sa Bicol? Halup-halup. Sobra. Nakakadismaya yan. Dapat bako kitang halup. Sabi nga, naalala ko yung aking apo. Sabi niya, pag hihingi siya ng pagkain doon sa kanyang kapatid, hindi ba sharing is caring? Yan, sinasabi, Kaya nga importante, if we really care, we have to share. Yan, sharing. Yan. Kasi if you share, you care. Yan. Importante ang mga tugang. Anyway, yan ang hugot ni Father Butch ngunyan. Sa buhay natin, dapat mabuhay tayo ng sagana. Huwag tayong mabuhay ng mga tinatawag sa English scarcity o kulang. Okay? Paano kita dapat mabuhay sa sagana? Ito po, may nabasa ako kasing maganda. Gawa ni Ingrid Fitelli. Sabi niya, we have to cultivate an abundant mindset. Okay? Abundant mindset. Di ba yung pag-iisip? Alam mo kasi, nasa pag-iisip yan eh. May mga taong, yung mga palaging halup-halupon, yung greedy, yung sakim na tao, dahil sila nabubuhay sa mindset na abundant, sa kanila perming kulang, ang tawag natin diyan, ang opposite kan abundant mindset, yung scarcity mindset. Okay? Sabi niya, I wrote about the scarcity mindset, a zero-sum way of seeing the world that makes it hard to find joy. Yung pala na pirmi silang kulang. Alam mo, kung gusto nyong yumaman, hanapin nyo ang igwa. Sabi nga, start what you have. Alam mo, miski sa ngayon, maraming mga tao ang hinahanap nila ang wala sa kanila. Ang tanong, matatagpuan ba ninyo ang hinahanap nyong wala? Wala nga eh. Kaya huwag nyong hanapin ang wala. Kasi ang wala, wala. Kung sa Bicol, mayo. Sa Mandarin, mayo. No have. Okay? Sa Chinese, siguro hali ang salitang mayo baga sa Bicol, hali sa mayo. Sa Chinese kasi, mayo. Agsabi, wara. Mayo.
Yun. Kaya at least aram nindo yung pala. Kaya, so yan, wag tayong mabuhay sa scarcity mindset. Ang scarcity mindset, mga tugang, nagtuturo that there's a limited amount of good stuff in the world. Kaya nga, ano ang ginigibok ang mga ibang mga tao? Corruption. Amin yan. Kasi, hindi nabubuhay sila sa, kasi ang pamumuhay ka mga taong makasakim, they are living in a limited amount of good stuff in the world. So, huna ninda, ang kabutihan digdi sa mundo, kakadikit sana. Niyan ay mali. And everything we want in life must come at the cost of someone else. Yan ang problema. Ulitin ko Ano ba, Father, ang tinatawag na scarcity mindset? Ang scarcity mindset, ito po ay nagtuturo sa tuya na there's a limited amount of good stuff in the world and everything we want in life must come at a cost to someone else. Kaya maghihirap siya. It elevates competition over collaboration. Tingnan ninyo, miski sa politika, instead of to mag-collaborate tayo, mag-cooperate tayo, ang hiling sa isa, makipag-compete, makipaglaban. Kaya nga, ang nangyari, kung ang buhay we're not living in abundant mentality, but in scarcity mentality, ang mangyayari, we will keep hoarding, oversharing. So, may natatago. Alam mo nangyari ba itong panahon, lalo na itong sabing, magkakaroon pandemic, kaya mga barakalo, nagbakal na ng gulpi, itatago. Yun, tatago. Yan ang problema. Kaya nga, digi sa Pilipinas, hanggang ngayon, nagkaka-tios-tios pa kita mga tugang dahil sa ugaling kasakiman. Tama ba ga? Di ba? Tama ba? Tama, react nga. Totoo ba? Kung alam mo, kung tayo mga Pilipino, sabi nga, minsan nakaka-skandalo na ang Pilipinas, sabi nga, the only Christian country in the Far East. Tama, Christian country in the Far East. Pero anong ugali Nagbabahaginan ba tayo? Alam mo, ang Christian community, ang ugali ng mga Kristiyano, nagbabahaginan, hindi po nagiging hindi kasakiman. Yan. Kaya nga nangyari, hoarding, oversharing. Yun. Kaya nagtitios tayo. Kaya kita mga Kristiyano, dapat di kita mabuhay sa scarcity mindset, kundi mabuhay tayo sa abundant mindset. Yan. Sabi, the scarcity mindset claims to be the way things are. Kasi ganito na lang kasi, Father, and a true reflection of the constraint that exists in the world. But look a little deeper, and we find scarcity is more than imposed than natural. Totoo po, mga tugang. Hindi naman kulang kung titingnan natin. If you have been traveling around the world and around the Philippines, kung mag-airplano ka mo, mahiling ta. Nagsisiksikan kita sa Manila. Nagsisiksikan kita kung saan. Kadakol baga ning lugar, kung mahiling mo, kadakol pang mga lugar. Pero anong ginigibo kita? Nagsisiksikan kita. Yan, kaya una natin. Kaya nga tuloy, iuna ang mundo sa kadikito. No. We limit our point of view. Yan ang problema, mga tugang. Ang sa tuyang mga kaisipan, nililimit natin. Tumingala ka. Makikita mo the horizon, napakalaki. Ang premika, nakayuko. Yan. Hindi ako nagsisermon nagpapatuturo lang sa inyong mga tugang na itong scarcity mindset is not natural. This is simply an imposed by somebody. And it's pervasive form of conditioning. Kinukondition tayo, mga tao, to see the world through a lens of insufficiency. Kulang. Actually, sobra. Nga lang, so tao, habang magtanom, mag-opisina ka na sa Nanoy, mag-opisina ka, di ka na magtanom. Kaya nga tingnan ninyo, ang agricultural lanta, tingnan mo, ginibo ng subdivision,
Father, kasi siyempre may kaya kulang na sa mga bagas tabaga. O kaya itong panahon, miski sa Central Luzon, the rice granary of the Philippines. O yun, ngunyan. Ang sabi kaya, kadakol na mga tao ang mga hugakanunon. Hugakon. Tama ba ka, Jerome? Kung ang mga tao, mga Pilipino, hugakon, ano mangyayari sa tuya? Matios kita. Apot ko sa inyo mga tugang. Anong gusto nindo? Magtios kita? O mamuhay kita ng sagana? Now, ang sabi ko, don't live in the scarcity mindset. Live in the abundant mindset. Okay? But we don't have to live this way, sabi nga. We can choose to create an abundant mindset. And to understand, intindihin ta that life is not a zero-sum game. Hindi naman zero. Actually, sabi nga nang likha ng Diyos ang tao, tinawaan ng Diyos ang taong kapital. Tama ba ga? May kapital ka eh. May kapital ka. Kapitalin mo yun. Ang kabutihan mo, kagandaan loob mo. Kapital po yan. Huwag mo sasabihin na, Father, mahirap na, pinanganak kaming mga mahirap. Wala pong pinanganak ang Diyos na mahirap. Walang ginawa ang Diyos na taong mahirap. God provided man and woman with intellect, kaisipan. Binigyan tayo ng talino. Nga lang, hindi natin ginagamit ang ating mga talino. Yan. Bakit? Hugakon. Laziness. Yan ang problema. Okay? Nandaan natin. Okay? So, to understand that life is not a zero-sum game, that every joy does not come from one another's loss, that there is more than enough to go around. Tandaan po natin ito. Maganda niya. There is more than enough to go around. Yan. Kadakol. Maging mahigos lang kita. Sabi nga parang dahil magtios, ang solusyon? Maging mahigos. Yan. Anyway, babalik din si Father Busta. Ipaaram ko sa inyo how to cultivate an abundant mindset. Yan mga tugang. Ang oras sabi ko niyan, 44 minutes after 1 o'clock. Cali, Cali, pop up, bubbly Cali, pop up, Cali, Cali, pop up, Cali, para sa perky ang mood, Cali, pop up, bubbly ang sarap, Cali, pop up, sparkling apple, pineapple, uy meron ding light, may Cali sa malapit, babili ka na, Cali, Cali, pop up, bubbly Cali, pop up, feeling good, sarap. No alcohol ang Cali, kaya bubbly sarap for everybody. Parami na kami so in love sa Chicken McDo. Love the Chicken McDo. So much to love. Love the Chicken McDo. Walang hihintay, you better try. Better Chicken McDo. Much malaki. Much crispier. Much juicier. Versus previous recipe. Order na via dine-in, McDelivery, and drive-thru. Attention! Attention! Mga parantabay, may marhay na bareta. Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konbinyensya sa saindong gabos, ang DZGB. Pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DZGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na!
Okay mga tugang, balik po kita graray sa programang Maray na Hapon with Father Butch Bombasi OP. At sa nalalib pang minuto, kakasato yung programa, gusto ko mong i-share ko sa inyo mga tugang the 5 ways to go from scarcity mindset to an abundant mindset. Okay? Alam natin mga tugang na hindi naman ito basta-basta, ano? So sabi nga, one of my favorite quotes is, the mind is everything. What you think, you become. Yan. Sa simula mo na sa pag-iisip mga tugang yan eh. Ano? Kasi may mga mindset na kita, Father, alam mo, nabuhay kaming mahirap, kaya mamamatay din kami, Father, mahirap. Ano? At nakanganga, pag namatay, nakanganga, Father. Ganun ba? Hindi po. Ano? Iniinsulto natin ang Diyos na lumika sa atin, nasagana ang mundo, no? Mindset is a critical component of success. Ano? Kahit saan, sa isip mo yan eh. Kaya baguhon ta ang pag-iisip ta. Yan mga tugang importante, okay? Ngayon, 5, number 1. The first thing is, parang mabuhay tayo sa mindset, abundant mindset. We have to baguhon ta ang satuyang pag-iisip. How can we make the shift from scarcity to abundant mindset? Number 1, focus on what you have. Ano bang mayroon ka? Yun. Ano bang mayroon ka, Father Butch? O halimbawa, mayroon kang katawan. So anong may muscle ka? Di maghiro-hiro ka. O, mayroon kang isip. Gamitin mo si isip mo. O, yan ay importante. Ang problema kasi, we look for what we do not have. You can never find what you do not have because sabi nga, even in philosophy, sinasabi, you cannot give what you do not have. Yan ay importante. So, number 1 focus on what you have. Ano bang mayroon ka? Yan. Isipin mo yun. Okay? Aren't enough good jobs out there. I don't have enough, sabi nga, ang mga reklamo ta kaya, I don't have enough transferable skills. Who am I? Yan. Ayun. A scarcity mentality sees limitations instead of opportunities. Yan. Yeah. Sabi, instead, turn those around to those like, wow. Okay? Yan. Tandaan po natin ulitin ko number 1, ang importante, focus on what you have. Okay? Number 2, parang kita ay mabuhay na sagana. Okay? Tulad ni si Kristo, di ba? Anong sa milagro kasubago sa binasa ko? Ano nangyari? Ano sabi ni Kristo? Anong meron kayo? Meron kaming 5 tinapay, 2 isda. Okay, simulan natin sa kung meron tayo. And then, nangyari, ang isang himala. Oh, hinanap ba ni Kristo? Anong wala sa inyo? No, anong meron kayo? Okay? Anong meron kayo? Yan. Number 2, surround yourself with people that have abundant mindset. Alam mo, may problema ka na nga, pupunta ka pa doon sa mga negative people, sa mga impossible people. Alam mo, anong mangyayari sa iyo? Di ka maasinso. Ito mga tawong, ay, di pwede yan. Alam mo, Father, gusto ko pong maging doktor. Sasabihin, ay, di ka pwede, mahirap lang kayo. Huwag kang pumunta doon. Gamitin, palitan mo yung, it's a matter of, sabi nga, looking at, ang tao, ang iba, IMPOSSBLE. Ano yan? Impossible. Sa iba, ang pronunciation nila, impossible, Father, yan, impossible. Palitan mo yon. Ang gawin mo, instead of impossible, I'm possible. Pwede pala. Posible pala. Hindi impossible ka. I am possible. Yan. So, surround yourself with people that have abundant mindset. Okay? Ay, ang problema, sabi nga, di ba, may kasabihan, yung mga, mag-ingat ka mo kung sisay mga kairibahanin do. Kung sisay pirming kaibahan mo. Tandaan natin, you know those people have always been positive and see the glass as half full instead of half empty. Okay? Find them and start spending time with them. Okay, sabi nga ni Tony Robbins says, the quality of a person's life is most often a direct reflection of the expectations of their peer group.
Ask yourself if you look up to people with whom you spend time. If not, you may need to search for the other people living the life you aspire to. Kaya tingnan mo, naalala ko nung bata pa ako, alam mo, parang maging matalino ka. Kasamahin mo lagi, ibahin mo, makasama mo lagi. Yung mga matatalino, magiging matalino ka rin. Kung palaging samahan mo yung mga BO-BO, o sabihin natin yung mga mahilig magmura, mahilig magluok, subukan mo kung magiging paraluok ka na rin. Gusto kong basahin si Joy Bantag. Good afternoon. Nag-message siya sa kuya. Okay, thank you, Joy. Okay, number 3, create win-win situations. Okay? Okay? So, yun pa importante. Create a win-win situation. Okay? Hindi yung lose and win. Dapat masaya. Para natin masaya tayo. Anong ibig sabihin ng create win-win situation? A scarcity mindset believes that if one person wins, another loses. Okay? Hindi, wala tayong ganon. Dapat try to create a win-win conditions in your life to combat this manner of thinking. Look for ways for both parties to live with a sense of accomplishment and better. Consider practicing this in both your personal and professional life. Maganda baga yan. Maugma ka, maugma ako, maugma tayo. Yan importante. Hindi, maugma ako, mamundo ka. Yan ang problema sa tuya. Competition. Huwag natin tingnan ang lambang saro na kalaban. Tingnan natin, maging partner. Yan, win-win solution yan. Number 4, parang magkaiwag kita ng abundant mentality, hindi yung scarcity mentality. Incorporate gratitude in your daily life. Yan ang importante. Sabi nga ni Oprah Winfrey, maganda ito eh. If you look at what you have in life, you'll always have more. Totoo yan eh. If you look, meron ka eh. If you look at what you don't have in life, you will never have enough. Yung baga, ulitin ko. Ang sinabi ni Oprah Winfrey, maganda. If you look at what you have in life, anong yaon sa imo, you will always have more. Ay, ko pala ako. But if you look at what you don't have in life, inahanap mo sa wala sa imo, you will never have enough. It's very difficult to feel or fear sadness while feeling grateful at the same time. Importante mga tugang, pasalamat. Kaya remember to say, thank you Lord. Okay, thank you Lord sa buhay. Thank you Lord sa panahon. Yeah. Number 5. Para tayo mamuhay ng sagana, hindi kulang, train your mind to recognize the possibilities. Posible yan. So, an abundant mindset allows you to see more in your life, more options, more choices, and more resources. Sabi nga, importante, we have all the sources. If you have all the sources, but if you do not know how yung tinatawag, resourcefulness, yan, magayon ng mga tugang yan. Resourcefulness over, alam mo may mga tao, they have all the sources, but they are not resourceful. Yan. Ang importante, resource, okay? Recourse. Yan importante sa buhay. Resources rather than sources. Kahit kakaunti ang sources mo, pero sa Tagalog ang ibig sabihin, resourceful, magaling, magaling humanap ng paraan. Yan importante sa buhay eh. Ni kahit mahirap siya, pero maparaan siya, yayaman siya. Yun. Alisin na natin yung ugaling, I cannot do it. It's impossible. Alisin na natin yan sa vocabulary natin. It's impossible. Okay? Okay, remember, what you believe is what you receive. Tandaan po natin yan. Kaya mag-ingat tayo mga tugang. Alam mo, gusto ng Panginoon maging masagana tayo. Ay naman ng Diyos na tayo magtios. May sasabihin, alam mo, kayo mga Kristiyano, magtios ka mo. Magtios ka mo kasi ka naniniwala ka mo sa Diyos. Magtios ka mo. Mali po yan. Ang gusto ng Diyos, hindi magtios, kundi maghinigos. Yan. Okay? At anyway, inabot naman tayo ng pamamaaram. Sana po. Dahil na kung magpaparatirios, mga tugang,
maghirigos na kita. Yan importante. Yan ang gusto sabihin ni Father Butch. Ano? Maghigos kita. Dahil magpaparaasa. Sabihin niya, anak, pinag-aral kita. Kasi pag ako'y tumanda, gastusan mo ako. May utang. Ganun po ba yun? Ano? Sasabihin ko, ang mga anak ninyo, hindi nangangahulugan na ang binayad ninyo, pinag-aral ninyo lahat, dapat sabihin, ibalik ninyo, may utang kayo sa amin mga anak. Hindi po yun. Gratitude. Kaya mga aki, be grateful to your parents. And as a sign of gratitude to your parents, take good care of your parents. Yan po ay napakahalaga. Anyway, nagpapasalamat po ako kay June Napoles sa tuyang technical and of course sa tuyang IT and production. Nandiyan po si Jerome Martinez at si Shara Leron. At si Father Butch nagsasabi, ulitin ko, habo ning Diyos magtios. Habo ning Diyos na kitagabos magtios. Ang gusto ning Diyos, ulitin ko yan, kitagabos maghinigos. Yun, maghinigos. Yan. Kita naniniwala sa Diyos na nagtatao sa tuya ning kasaganahan. Yan po. Anyway, thank you very much po sa indugabos na naghinanyog at sana na-inspire ko kamo na kamo dahil magtios kundi magtubod sa Diyos. Bye-bye. God bless everyone. Bye-bye.